natin na, magkaroon kayo ng tinatawag na information overload. Yung masyado kayong maraming knowledge and information na alam, tapos sa dami ng alam, wala nang ma-apply. Para bang sa gera, kumpleto ka ng armas, kumpleto ka ng kung ano-ano, may bazooka ka, grenade launcher, may M203, may M4 ka, may MP5 ka, may granada ka. Nung dumating yung kalaban, hindi mo alam kung anong uunahin mong bunutin. So, hopefully, again, sa mga leaders, you try to educate your downlines in such a way na dapat step by step din yung pag-attend nila ng orientation, ng training. Kasi pagka hindi, minsan baka mabilaukan ba? Parang sa baby yan eh. Dapat syempre, during the first 6 months, puro gatas muna ng gatas. Pagka yung nila, yung panahon na para kumain, ayan, bibigyan mo na ng kung ano ng mga solid food. So, same way with AIM Global. Dapat alam mo din kung ano yung proper training na aatinan mo at aatinan ng grupo mo. My training for tonight is quite special. Special in the sense that I've never trained this yet to some other people, and it's my first time tonight to ever share these materials to you. Kaya napakaswerte naman. One of the most important things you have to do in this business when you start is be able to adapt or change. Kasi gusto mong magbago yung buhay mo. Tama ba ako? Gusto natin magbago yung result. Gusto natin magbago yung tinatawag na outcome natin sa buhay. Whether it's about finances, your relationship, your health. But most often than not, it's about the finances. No? Maraming nag-join sa AIM because of their financial situation. And yung ating hopes na baka AIM Global ang makatulong sa atin para may mangyaring pagbabago sa outcome or result. Because to some people, probably you've been working for the last 20 years and you want some change. Tama ba ko? Yeah. Yung iba naman dyan, di ba, sawa na sa work o kaya sawa na sa hirap, gusto ng pagbabago. Yung word na pagbabago sa income, pagbabago probably sa result, pagbabago probably sa takbo ng buhay. Pero mahirap hong pag-usapan yung pagbabago na yon sa labas kung hindi ka muna magbabago sa loob. Because yan yung sinasabi ng maraming trainers. Matagal na pong adage, matagal ng kasabihan sa networking yung if you always do what you've always done, you will always get what you've always got. Kung pananatilihin mo yung ginagawa mo, at yun ka pa din in terms of thinking, in terms of your behavior, in terms of your habits, in terms of your actions, kung yun at yun pa rin ang ginagawa mo, don't expect a different result. Tama ba ko? Diba sabi nga ni Albert Einstein, doing the same thing over and over again and expecting a different result is called insanity. Yung daw, paulit-ulit mong ginagawa ang isang bagay at ine-expect mo na magbabago yung resulta, kahibangan ang tawag doon. If you want to change your outcome, change what you are doing first. If you want to change what you are doing, you have to change your thinking first. Because, di ba, pinag-usapan natin, yung actions natin, galing yan sa feelings mo eh. Yung feelings mo, more or less, galing yan sa thinking mo. Tama ba ako? So, change has to happen. Gusto mo magkapera? Kailangan basagin, ihinto mo na yung dating pag-iisip na meron ka. Because your way of thinking brought you to where you are now. Sa Tagalog, yun na yun. Sa Tagalog, yung pag-iisip mo, dinala ka sa sitwasyon mo ngayon eh. Wala naman nagdala sa sitwasyon na yan, kundi ikaw eh. Base sa isip mo, sa pakiramdam mo, sa action mo. Hindi ka dinala ng ihip ng hangin dyan. Kaya kalokohan yung, dito ako dinala ng ihip ng buhay. Sinong umihip sa'yo? Ba't naandyan ka? If you don't have money, you cannot blame life. If you're not happy, you cannot blame your office mates, your boss. If you're not happy, you cannot blame your wife, your spouse, or your children, or your boyfriend. You cannot blame God. You cannot blame life. You cannot blame the economy. You cannot blame Duterte. If your situation right now, ganyan, hindi ka masaya or whatever, kulang ang pera mo, believe me,
your thinking brought you to where you are now. So, kung pag-uusapan natin yung sinabi ko, parang ang dali lang palang magbago ng buhay. Baguhin ko lang pala yung pag-iisip ko, magbabago na pala buhay ko. Well, you are correct. One of the best discoveries nung 19th century sa mundo is that humans can actually change their lives by altering the way they think. Pinag-aralang mabuti ng mga psychologists na ang tao pala, kaya niyang baguhin ang buhay niya kung babaguhin niya ang pag-iisip niya. Yes. Problema ito, ang hirap magbago. Pinupukpok ka na gabi-gabi ng upline mo, ganun ka pa din. Meeting kayo ng meeting, paulit-ulit. Kaya nga, pag nag-meeting, paulit-ulit lang naman ang sinasabi niya. Eh, paano hindi pa ulit-ulit yung upline mo? Hindi ka pa rin nagbabago, kaya ulit-ulit din siya. Di ba minsan may meeting, paulit-ulit lang? Tapos abuti kayo ng madaling araw, sasabihin mo, teka muna, yung topic kanina, topic din kagabi ah. Yun din yun ah. Ang paulit-ulit sa upline. Paulit-ulit yung upline mo kasi ikaw, paulit-ulit ka din. Hindi ka nagbabago. Well, let me tell you this. Gusto mo magbago yung takbo ng network mo? Gusto mo magbago yung amount ng income na kinikita mo? Kailangan magbago ka muna. Bago ka muna. Ano yung mga pagbabago, sir? Tapos, yung mga pagbabago, dati kang negative, kailangan maging positive. Dati kang you keep complaining, stop complaining. Dating masyado kang mabilang sa trabaho. Alam mo yung madaming ganun, yung mga distributor. Dami-dami ko lang nire-recruit, wala pa rin kinikita. Ang bilang mo. Masyado kang mabilang. Tama ba ako? Kapag mabilang ka, mapufrustrate ka lang if you keep counting the effort that you do. Kung dati kang, you keep complaining, kung dati kang hindi pa alam ng training, you start attend training. Kung dating napaka-impatient mo, you start to become patient. Kung dating mahihain ka, you have to change. Kailangan hindi ka na mahihain. Dating hindi ka nagre-recruit, kailangan mag-recruit ka na. Kung dating lagi ka pang fina-follow up, dapat hindi ka na i-follow up. Kasi may mga ganun tao, they need constant supervision. Kailangan laging fina-follow up. Kung dati madali kang madala sa rejection, kailangan mo na magbago, kailangan maging manhid ka. Kailangan maging kalyo. Alam mo yung kalyo? Yung wala ka na dapat pakiramdam sa rejection. So there's a lot of things to change. And tonight, let's focus on things. Bakit ang hirap magbago? Okay. Ayan. Ang hirap din baguhin ito, Rene. Ayaw mandar. Wala nga. Ako naman siya. Start na natin. Rene? Tao po. Ayaw niya. Walang tao. Kailangan. Ganito talaga tayo pag live. Rene? Nandiyan na. Rene, maki-ano nga ayaw. Ayaw niyang mag-next. Ganito talaga pag live. Kasi naka-FB live tayo ngayon. Meron na? May tao, boss. May ikot pa kabila ito. May ikot. Ay, papalitan natin yung boom protector. Sige, palitan mo na. So, yun ang Kaya ako, I started in the business 21 years ago. Mahirap mag-change kasi may dati na tayong nakagawian eh. At saka pangalawa, hindi mo naman linya tong business na to. So, ang hirap magbago. Dati, meron na tayong tinatawag na routine. Meron tayong tinatawag na nakagawian na. If you go to work, it becomes a routine. A lot of you here, I'm telling you, you go to work, it becomes mechanical. When you say mechanical, that's it. Day in, day out, dekahon na yung gagawin mo and it becomes your comfort zone. And by nature ang tao, pag comfortable na siya sa ginagawa niya, we stay there. And you don't want to be uncomfortable because sa lahat naman subukan nyo mamayang gabi. Kung dati, ewan ko paano magbihis yung iba sa inyo. Ako pag nagbibihis kasi, inuuna ko yung shirt. Inuuna ko yung upper. Pero kung ganun din kayo, mamayang gabi, baguhin nyo, unahin nyo naman yung lower. Maninibago ka.
Tama ba ako? Kung dati, bago ka magsuot ng pants, ang kinukuha mo, yung right muna, ang pinapasok mo, bukas, ang gawin mo, yung left muna, matutumba ka. You get the point? Yes. Kung dati, pag nag-cross arm ka, yung kanan ang nasa taas, baliktarin mo. It becomes uncomfortable. So, pag binabago natin, yung dati na nating nakagawian, we become uncomfortable. Halimbawa, sanay kang tanghaling gumising. Tambay ka. Pal. Alam niyo na yan. Mag-e-aim global ka, hahataw ka. You start to, wake up early. And waking up early for some people would be very challenging. Kasi nakasagawian na nila tanghaling gumigising. Nakagawian nyo na kung pumapasok kayo sa work ninyo, wala kayong kinakausap kundi office mates na dati nyo nang kilala. Pagdating na alas 5, uuwi kayo. Pagdating mo ng bahay ng 6 or 7, magbibihis ka, probably you'll take a bath. And then you'll eat, watch TV, watch the news, until about 10, 10:30 or 11, and then go to bed. After that, you wake up at 5 or 6, prepare yourself to work, bihis, ligo, etc., commute, go to your job from 8 to 5, alam mo na kung ano gagawin mo, and same routine. Now, tignan mo mabuti, mag-aim global ka. Biglang yung routine mong yun, magbabago. Ang hirap. Eto pa, buti kung yung routine lang ang babaguhin mo. Isa sa babaguhin mo, sinasabi lagi sa NDO, parang sinabi ni Sir Arnel kagabi, kailangan ikaw mismo magbago ka. Ang hirap magbago. Nanay mo nga, di ka mabago eh. Asawa mo nga, di ka mabago. Are you with me? Yes. But tonight, I'll be giving you some topics na bakit mo kailangang magbago? Why do you need to adopt or why do you need to really internalize yung mga teachings dito sa business natin? Because the moment na magbago na yung thinking mo, makapag-adapt ka, makapag-adjust ka sa environment mo, doon ka magsisimulang umasenso. Bakit ka doon magsisimulang umasenso? Kasi, doon mo na matututunan yung mga skills na kailangan mong malaman. And so, without change, friends, I'm telling you, in terms of your outcome, in terms of the results that you want, hindi nyo rin siya makukuha. That's why, kahit umattend ng training, ayan, maraming mystery sa mga uplines dito. Sir, lagi namang umattend yung downline ko ng training, wala pa rin nangyayari. Paano may mangyayari? Uma-attend lang siya, hindi naman siya nagbabago. Subukan mo, umattend ka lang umattend, tapos wala kang ginagawang pagbabago. Uma-attend ka lang, hyper ka lang. Ang ganda na sinabi ni Sir Arnel. Yes, I believe. Pero you never change, I'm telling you, you never become successful. So tonight, you have to make a decision. Tonight, you have to make a decision to really change. Change for the better. Change yung sense na kailangan kung ano yung mga pangit sa'yo, tatanggalin mo. Kung ano yung maganda na makakatulong sa'yo, ilalagay mo sa sarili. So, ang tawag doon, plus and minus. Mag-a-add ka sa sarili mo, tapos tatanggal. Ang tatanggalin mo, yung hindi maganda. Ang idadagdag mo, yung mga makakatulong lang muna sa'yo. Ganun din sa journey ninyo. Sa journey mo, pag may mga taong hindi makakatulong sa'yo, bawas-bawas muna. Because ang hirap maglakbay patungo sa tagumpay kung may mga kung may dala kang mabibigat. Kaya, totoo yun, the road to success is very lonely. Kaya kung ikaw sanay ka na maraming barkada, ikaw ang bida, ikaw yung pinag-uusapan, dati, pag nag-networking ka, naku, nag-iisa ka na lang. Kung hindi ka sanay, bibigay ka. Dati, kung ikaw yung pinakikinggan, ay nako, kung ikaw yung may power, ano na lang, tumatagal na pinupinut. Kung dati, ikaw yung may power, nako, ikaw yung maboka, ikaw yung pinakikinggan, pag nag-networking ka, baliktad. Then people will start disappearing in your life. Dami nang mawawala. It's because, yun yung pinasok mong business eh. Yun yung pinasok mo, ito yung nature ng business natin eh, na not everybody will be able to understand. So, I'm telling you, dahil ito na yung environment mo, start ka nang mag-adapt sa environment mo. Diba? Sabi nga ni Charles Darwin, ang survival daw, hindi sa mga pinakamatatalino,
survival nandun sa magaling mag-adapt. So sa evolution, sa theory niya, kung sino yung mga species na matatalino, hindi yun na nagsisurvive. Ang mga nagsisurvive, yung madaling mag-adapt. And same way with the business. Malalagas ka dito kung matalino ka lang. Ang kailangan dito, yung mabilis mag-adjust. Yes. Kailangan mabilis ka mag-adjust. Ang katawan kasi nag-a-adjust yan eh. Kung dating hindi ka masanay mapuyat, pag nag-aim global ka, mapupuyat ka, masasanay ka dito. Pag lagi mong ginagawa, parang ilong ng tao, pag pumasok ka sa isang kwarto na mabantot, bantot naman. Maya-maya, wala nang amoy. Nag-adjust na yung ilong mo. Tama ba ako? Yes. Kaya kailangan mag-adjust. Ready na ba? Okay, next. First slide. Ayan. Why is change so challenging? Bakit? Napakahirap. Yun yung mga binanggit ko kanina kasi meron na tayong tinatawag na mga habits. Kaya mo touchscreen to. Pag pinindot kong gano'n, magbabago. Oh, di ba? Galing, oh? Oh. Ito, over 80%, alam niyo ba, 80% ng New Year's resolution are abandoned within a week. Sino guilty dito? Pagka, di ba, New Year's resolution, tayo sinusulat, mapapayat na ako. Ha? Patatawarin ko na siya. Ang dahil mong resolution. After 1 week, goodbye resolution. Balik ka na naman sa dati mong routine. If change were easy, kung ang daling magbago, sana lahat mayaman na. Sana lahat siksi. Hindi siksi, siksik. Sana ang dami ng sexy, sana ang dami ng happy. It's frustrating when you know what you want to do, but you can't get yourself to do it consistently. Tama ba ako? Masarap magsimula, ang hirap tapusin. Ano tawag sa atin yan? Ningas? Masarap lang sa una, pag nagbasa ka ng libro, bumili ka sa National, 1, 2, 3 pages. Pagdating ng 4, antok na ako. Hindi mo natatapos yung libro. Masarap lang because ang problema natin, consistency. If the new behavior would obviously be of benefit, why isn't that change easy to make? Kung alam mo naman yung pagbabago mo, magbe-benefit ka, bakit ang hirap magbago? Ito ang sagot. Change is challenging for several reasons, and lahat tayo, including myself, is of course guilty of this. Number 1, habits are strong and very pervasive. Yung habits mo, yun na yun. Ang hirap baguhin. Ha? Ang hirap baguhin. Sabi nga ni Sir John, yung word na habit, ang hirap tanggalin. Pag tinanggal mo yung H sa word na habit, ha? Oh. Sa word na habit, pag tinanggal mo yung H, meron ka pa rin abit. Pag tinanggal mo yung A, meron ka pa rin bit. Pag tinanggal mo yung B, meron ka pa din it. Ang hirap tanggalin kasi nakagawian mo na. So let me tell you this. The average person has far more habits than they realize. Each morning, you wake up and follow the same routine. Yes or no? Yes! Kaya ang hirap mag-aim global. Kasi sa aim, pupuyatin ka ni upline. Mag-online ka pa. Yung kausap mo, tagal mong kausap, after 1 week, di ka maintindihan. Akala niya, ikaw ang magpe-pay-in para sa kanya. It's very frustrating. Tama ba ako? Eh, ano ba yung routine mo dati? Sa gabi, tutulog. Sa gabi, uuwi. Nunod ng TV kasama yung family mo. Mamaya, pag inaantok na kayo, toothbrush, ang mga anak, tulog na. Tulog ka na. Tapos mag-i-aim global ka. Bigla mong babaguhin, mag-o-online. Tapos, o kaya kung hindi ka mag-o-online, attend ng training dito. Eh, dati ka namang hindi umattend ng training. Ang dating ginagawa mo, manood ng probinsyano. Dati ang ginagawa mo, magbabad ng mababag sa series ng Netflix. Ladies and gentlemen, it's very hard. Mahirap kasi, ang unang mababasag sa'yo, yung habits mo. Ang hirap baguhin. That's why change is so challenging. Hindi basta-basta. You take the same path to work.
O pag naging global ka, out of the way. Dati pag alis mo ng bahay, Quezon Avenue ka. Quezon City ka nauwi. Tapos umuwi ka din sa, let's say, Fairview. Mag-i-aim global ka. Paglabas mo ng opisina ng Quezon Avenue, punta ka pa ng Ortigas. Parang pauwi ka na dapat, nag-Ortigas na pa bago umuwi. Dati, diretso lang. Ang hirap. Tama ba ako? Yes. Kalaban mo, hindi ba tao? Yung sarili. Kasi sinasabi ng isip mo, uwi na diretso lang mo. Ay, mali eh. Sabihin pa nung isip mo, mamaya gabihin ako, abulin pa ako ng aso. Tama ba ako? Yes. So, ang kalaban mo, yung brain mo, kasi yung brain mo, nakaka-cut out na siya for a particular routine that your body is already comfortable with that. You think the same thoughts as you did the day before. Nakakatawa to. Yung isip natin, yun din yung inisip mo nung isang araw. Nung isang araw. Kaya kung mag-iisip ka pa, yung brain, umaayaw. Kasi pag naging global ka, mag-iisip ka eh. Sino kayo re-recruiting ko? Sino kayo gagaling ko? Ano kayo gagawin ko mamayang gabi? Ayaw ni brain mag-isip kasi nga, tamad na siya. Kaya pag naging global ka, yung habits mo ang kalaban mo. Ang problema, ito yan. Kung 40 years old ka na, 40 years na yung habit mo. Hirap baguhin. Hindi mababago overnight. Pervasive. Balik-balik. Much of your day and night is a repeat of the last 500 days. Kung ano yung ginagawa mo, the way you think and everything, it has been your thinking for the last 500 days. Study po yan. Kaya ang hirap. Kaya pagka ang distributor nagkukwit, hindi dahil mahirap ang aim. Nagkukwit kasi nahihirapan siyang mag-adjust. Kaya ito, survival of the fittest. Dito, ang tatagal, yung makakapag-adjust ng mabilis. Yes. Pag nahirapan ka mag-adjust, bibigay ka eh. Kasi, ang tindi ng temptation, bumalik lang dun sa dati mong routine. Sa dati mong ginagawa. Sa dati mong ginagawa, di ka ma-reject. Dito ma-reject ka. Ang sarap dun, no? Walang rejection. Dito mapupuyat ka. Sa dati mong ginagawa, ang dami mong napapanood na TV. Ang sarap talaga dun. Nung hindi ka umattend ng demo, kahit ano, kinakain mo. Nung naka-attend ka ng demo, wala, samak pala nung kumakain ng masyadong ganito, ganyan. Na-conscious ka na, yung qualities pala na, bumabara pala sa ugat, yung lagi kong paboritong chicharon, hala. Dati, hindi ka makachicharon eh. Talagang yung suka, yung namumuti na yung bibig mo sa kapisa. Ang sarap. Nung naging global ka, lahat ng kinakain mo. Napansin nyo ba sarili nyo yun? Yes. When you started doing in global, it's not about finances only. You become health conscious. Yes. Di ba yung soft drinks, ayaw mo na. O kaya, hihigop ka na lang. Yung sugar, matatamis, konti na lang. Iwas ka sa mga alat, iwas ka sa matatamis, iwas ka sa matataba. Samantalang nung hindi ka naging global, dahil hindi mo alam yon, ang sarap ng buhay mo din. Kain ka lang ng kain. Nakuha niyo ba ako? Yes. Kaya ang hirap. Number 2, when you feel bored, you suit yourself in the same 2 to 3 ways each time. Pag bored ka, pag nahihirapan ka, meron ka ng routine paano mo i-relax ang sarili mo. Pag bored ka, yung ibang tao na ginagawa, may PlayStation. Pag bored ka, Candy Crush, Sudoku. Alam mo na kung ano gagawin mo eh. Pag bored ka, word cookie. Meron ka ng ginagawa. You only eat a few foods regularly. You talk to the same people. Pansinin mo, yung kinakain mo, yun at yun din. Pag gusto mo na sinigang, kahit sa isang araw, sinigang ulit, okay lang. Yung kausap mo, sila at sila din, walang bago. Opisina mo, kapitbahay, kamag-anak mo, kasama mo sa bahay. Pag nag-game global ka, may ibang mga mukha. Yung brain mo, iba to ah. Iba na naman to. Ito iba. Yung brain, nagiging complex ang understanding niya. Ayaw niya nga ng complex kasi nga, komportable na siya dun sa routine mo. Are you with me? Yes. Habits avoid thinking. Yung habit mo, hindi ka na pinag-iisip kasi, yun at yun na eh. Halimbawa, pag magtutoothbrush ka, hindi ka na nag-iisip nung toothbrush ka na lang.
Halimbawa, pagka, alam mong pagdating ng alas 6, tuwing Tuesday o Thursday, PBA, alam na ng kamay mo yung remote. Ililipat niya o kaya ilalagay niya sa basketball channel. Alam na ng isip mo. That's why they're done automatically. Most of what we do, automatic na. Ano? Pag naging global ka, automatic ka ba nagre-recruit? Hindi. Pero sa labas, bago ka maging global, automatic na lahat ng ginagawa mo. Automatic ka nang nagchichismis. Automatic na. Papasok ka sa office, automatic na may body clock ka o kaya yung fingerprint. Yung bio, bio ID. So, lahat ng ginagawa natin bago ka mag-aim, automatic na. Gawa na, likahon na. Nung nag-aim global ka, tuturuan ka mag-recruit. Tuturuan ka maging positive. Ano ba yan? Ay, negative na ako eh. Tuturuan ka maging positive. Ano ba yan? Bawal mag-chismis. Ang sarap-sarap makipag-chismisan sa kapitbahay. Nakuha niyo ba ako? Yes. Ano ba yan? Magre-recruit. Ang sarap ng walang ginagawa. Ano ba yan? Natin ng training. Ang sarap ng nakahiga. Nagets niyo ako? Yes. Si brain, ba't nahihirapan ka magbago? Lagi siyang merong comparison. Laging merong reference. Lagi siyang merong batayan. Eh yung batayan niya, ito maganda. Yung batayan niya, mas madali o mas mahirap? Mas madali yung batayan niya. Itong ginagawa mo, mahirap. Kaya lagi niyang binabalik sa reference. Kaya ang kalaban mo, yung sarili mo. Anything that minimizes thinking seems to be your brain's preference. Kung ano yung madali para sa kanya, yun ang gusto niya. Kaya pag nahihirapan ka sa aim, anong sinasabi ni brain? Mag-quit ka na. Balik na tayo sa higaan. Balik na tayo sa chismisan. Balik ka na dun sa worry. Balik ka na sa pangakaaway. Balik ka na sa pagiging maitin ng ulo. Balik ka na dun sa pagiging impatient mo. Tinetempt ka ni brain kasi ayaw niya mag-isip. Ayaw niya magbago. Kasi gawa na siya. Gawa na. Kaya alam mo, tandaan nyo to, pag dito nag-break nyo ang habit nyo, pag dito nagbago ang buhay mo, kakaiba ang accomplishment mo. Kasi ikaw mismo, nabago mo yung sarili mo. To change, you must be certain that change is your best interest. Pag gusto mo daw magbago, kailangan iniisip mo na, para sa kapakanan ko ang pagbabago ko. Tanong, pag nagbago ka ba ng attitude, pag naging positive ka, pag nagkaroon ka ng commitment, pag nagkaroon ka ng focus, magbe-benefit ka ba? Yes or no? Yes! So dapat, yung change is motivating. Yung change, yung pagbabago mo, may benefit. Halimbawa ako, for the last 5 years, this coming October, is my 5th year of not eating pork anymore. Wow! I was never born a vegetarian or whatever, but last 2012 of October, I decided to avoid pork anymore. Avoid pork already. So wala na sa diet ko yung pork. Nung una, ang hirap kasi makamoy ka na mechado, sarap naman. Diba? Sinigang, ang daming masarap na luto ng baboy. But when the motivation to change outweighs, pagka mas malalim, mas mabigat yung motivation mo, yung interest, yung benefit, kesa dun sa nasasarapan ka. Kasi ang benefit lang naman pag uminom ka kumakain ka ng baboy, masarap. Pero yung effect nun, mabigat. Kasi, taas sa cholesterol, maraming bacteria ang pork na kahit na mainit na, buhay pa din. Ang baboy, ang pig, swine, hindi pinapawisan. Kaya kung ano yung toxin sa loob ng katawan nila, yun at yun, hindi na-excrete, etc. So, ang dami. Pag kinuwento ko sa'yo kung ba't hindi ka nakakain ng baboy, marami sa inyo hindi ka nakakain ng baboy. So, yung pagbabago kong yun, naging mahirap nung una. Pero, dahil alam ko na mas magbe-benefit ako, magpo 5 years na ako sa October. Sige, tapos. Pag naging global ka, dating may routine ka na. Dating may routine ka na ginagawa.
yung mind mo, nakaset na siya na for the next 5 years, for the next 40 years, you know, go to work, go to work, go to work. Biglang pumasok sa buhay mo yung network marketing. Kailangan pag naging global ka, at dahil mababago yung mga routine mo, babasagin dito yung habits mo. Kailangan alam mo sa sarili mo na yung benefit na makukuha mo sa pag-aim global mas malaki, mas mabigat kesa sa mga isasakripisyo. Para hindi ka mawala, para hindi ka mag-quit. Lagi mo sasabihin na, ang ganda, ang daming benefits pag nag-aim global ako. Kaya kahit nahihirapan ka, magtutuloy-tuloy ka pa din. Yes! Are you with me? Yes! Ayan, sinabi ko kanina, change is hard because it's uncomfortable. Marami sa atin, alam mo kung paano ka mag-lose ng weight. You already know how to lose 25 pounds or how to find a better job. Marami sa atin, we know na dapat kang mag-recruit. We know na dapat mag-present ka. Tama ba ako? Yes. We know na dapat naghahanap kayo ng pay-in. But many of us, the thought of taking actions necessary to accomplish the goals creates, pakibasa, creates Discomfort. O, tignan mo ha, maraming distributor. Alam na dapat magre-recruit ka. Kasi recruiting is basic in building your network. Alam mo na dapat nagpe-present ka kahit one-on-one. Alam mo na yan eh. Alam mo na dapat nagbebenta. Alam mo dapat nagpo-prospecting. Pero ba't mo hindi ginagawa? Kahit na alam mo siya. Kasi nga, yung actions necessary to do that, to accomplish that goal, creates discomfort. Ayaw nang bring ng discomfort kasi nga, ano na siya? Komportable na eh. Kaya kahit na alam mong nagre-recruit ka dapat, di mo ginagawa kasi marireject ka. Ayaw mo nagpipresent kasi, you know, baka madaming tanong, di mo masagot. Ayaw mo nagpo-prospecting kasi, you know, kumusta ako, dinaanan ko rin yan. How you wish na yung unang kausap mo, agila ka agad. Wow. At yung pangalawa, agila din para left and right, tapos na. Pero hindi nangyayari. 100 na kausap mo, wala pa din. Tama ba ako? Yes. Most people in networking, we know what to do. Pupusta ako sa inyo. The moment na nag-pay-in ka, alam mo na kung anong gagawin mo. Yes. Hindi ka naman magpipay nang hindi mo alam kung anong gagawin mo eh. Nag-pay-in ka, kasi ano sabi mo? Magre-recruit lang. Left and right, tapos na. Pero hindi mo ginagawa. Bakit? Ang hirap pala. Tama ba ako? Yes. Most people, they love the benefit in networking. But most people, they hate the work. We love the network, but we hate the work. Because work brings discomfort. Kaya ka nahirapan. Ngayon, alam mo na, kaya pala di ako nagre-recruit. Kaya pala paulit-ulit sa upline. Hindi niya lang ako maprangka. Di ba yung meeting mo, paulit-ulit sa upline kasi inuulit-ulit ng upline sa'yo kasi hindi mo nga ginagawa. Kulang sa lang sabihin niya, alam mo, paulit-ulit tayo kasi ikaw hindi mo ginagawa eh. What you're doing is already working, sort of. Maraming tao hindi nagbabago. Bakit? Kasi tingin nila, yung ginagawa nila, nag-work na eh. O, halimbawa, hindi naman lahat. Kunwari, nag-online kayo. Some people, sa pag-online marketing nila, they felt na, you know, may napapapayin naman paunti-unti eh. Okay na to. So, kahit hindi consistent yung pay-in, pero dahil iniisip nila, kahit papano meron naman once a month eh, okay na to. They don't want to change or adjust anymore. Kasi for them, nag-work naman eh. May napapapayin naman eh. Kaya ayaw nilang baguhin o ayaw nilang mag-adjust, not knowing na hindi nila alam na pag nag-adjust sila, yung once a month na pay-in nila by online, baka mas pag nag-aaral pa sila lalo, natutunan nila yung boosting, natutunan nila yung social media marketing, natutunan nila yung engagements,
Baka hindi lang sila once a month. Baka once a week na o kaya once a day. Are you with me? Yes. Kaya mahirap minsan yung mga downlines dito. Pag may yung upline mo may pinagagawa sa'yo, unconsciously, hindi mo sinusunod. Kasi yung ginagawa mo, nag-work naman kahit papano eh. Kaya hindi mo sinusunod yung upline mo. Kasi, may nangyayari naman eh. Mabagal nga lang, pero may nangyayari. Ang ginagawa ng mind mo, nira-rationalize, gina-justify niya, kasi what you're doing is already working kahit papano, sort of. Kaya, sa mga nababagalan sa pag-usad ng network nila, yes, what you're doing may be working, sort of. But, guess what? You need to adapt and you need to change because somewhere out there, baka may formula na mas lalong mapapabilis yung pag-usad mo. Yes. Minsan, ayaw mo lang makinig kasi lagi nga sinasabi ni Mind, nag-work naman eh. Yung upline mo, sabi sa'yo, subukan mo kayang mag-offline o subukan mo kayang mag-online kasi ang tagal mo nang nag-field, wala namang nangyayari. Ikaw naman meron naman ah. May nangyari naman ah, may napapay naman ako last year ah. Ayaw mo mag-adjust. Are you with me? Yes. Are you learning? Yes. Our brains are programmed to resist change. Nakaprograma siya na mag-resist. Because what you are doing is allowing you to live. What you are doing is allowing you to have pay-ins. Kahit maliit, ayaw ni brain na mag-adjust kasi sinasabi nga niya, nag-work naman eh. O kaya minsan, upline, intindihin mo, bakit may matigas na ulong downline? Bakit may matigas na ulong downline? Hindi niya kasalanan mismo. Kasalanan ng brain. Kasalanan ng utak. Kaya mamaya niya, natutunan niyo to, sabihin naman ng downline, upline, hindi ko kasalanan. Kasalanan ng utak ko. May solusyon tayo dyan, upline. Alam mo yung upline, gawin mo, batukan mo. Pag binatukan mo ngayon, upline, ba't mo ako binatukan? Sabihin mo sa downline mo, hindi ko binatukan ko, yung brain mo. Oh. Sometimes it's not because of the attitude of the person. Sometimes, ikaw bilang upline, hindi ka pala pwedeng mag-judge lang basta-basta na tigas ng ulo nito. Hindi. Hindi mo alam, gustong-gusto niya magbago, kaso lang ang problema, nakaprogram kasi ang brains natin to resist change. Ano solusyon? Uplines, be patient. Sa downline. Be patient. Maging patient ka kasi pag binomba natin ang binomba ng training, magbabago rin yan kasi yung brain, guess what? Marere-program pag may training. Diba? Tingnan mo to, oh. Sabi, our brains are programmed. O di yung gagawin natin? Eh di i-reprogram. Nakaprograma pala siya. May virus, eh dilagyan natin ng antivirus. Saan malalagyan ang antivirus? Sa mga trainings. Hirap mo ba? Kaya kung gusto mo bago, babad sa training para yung brain mo ma-reprogram. Eh pag uwi mo mamayang gabi, reprogram. Reprogram ka na. Gusto mo nang yumaman, mag-reprogram ka na. Tagal mo. Oh. Any change could potentially lead to death. You might be unhappy today, but you are still alive. Number 4. Ito yung iba. Sinubukan mo ng magbago, pero wala pa rin nangyayari. If you've tried to change several times and failed, part of you, parte mo, sinasabi, nako, hindi ka talaga magbabago. Bakit mo pa susubukan? Sasabihin ng sarili mo, yung sarili mo puta. Because sometimes, when you change, parang ano yan parang pagda-diet o pagpupunta sa gym. Diba, sinubukan mo mag-diet, nag-jogging ka, nag-diet ka, tinanggal mo muna yung sugar, wala namang nawalang timbang sa'yo. Ano sabi ng utak mo? Ganun din naman eh. Sinubukan ko magbago. 1 week akong no coke, no pastries, no cake.
No bread, no peanut butter. Tapos pagtimbang ko, wala pa din naman. Huwag na lang. Parehas lang naman pala. Hindi ko na lang ipapanalangin pumayat ako. Ipapanalangin ko na lang na tumaba ang mga kaibigan ko para pare-pareho kami. Ganun yung iba magdasal pag nahirapang mag-diet eh. Lord, patabain mo na din lang sila para pare-pareho na kami. Are you with me? Yes. Oh, sa networking, recruit ka ng recruit, wala naman nagpe-pay. Ano sasabihin ng katawan mo? Pag na lang, ganun din naman. Re-recruit pa. You see? Approach ka ng approach, wala din naman. Ano sasabihin ni brain? Wala din naman. Na-approach ka pa. Hayaan mo na lang dumating, swear. Malay mo, may kumatok mamayang gabi sa bahay. Magpa-recruit. Are you with me? Yes. Nararamdaman nyo yun minsan, nakaka-frustrate. When you're trying to do something and you don't get the result, your brain would seem to tell you, what's the use of trying? What's the use of doing it? Wala naman nangyayari. Kaya ang hirap magbago. Tama ba? Yes. May pinoform kang bagong habit. Halimbawa, you're trying to form a habit of reading. Basa ka ng basa. Eh, wala ka namang naintindihan. Saan ba? Huwag na lang. Wala naman ako naintindihan eh. Pero hindi mo alam, sa una wala kang naintindihan. Pero habang lumalalim, pag pumunta ka sa chapter 2, chapter 3, chapter 4, yung brain mo unti-unti nang nag-a-adapt at may napapag-aralan siya. Yes. Sa una wala. Kasi nga, hindi siya nakaprogram eh. Hindi siya nakaprogram na reader ka eh. So sa una, wala ka maintindihan. Totoo yun. Minsan pag bago ka reader, nakaka 1, 2 chapters ka na, wala ka pa din maintindihan. Nakaka-frustrate. Are you with me? Yes. Expect to relapse. Falling off the wagon is to be expected. Ano yung relapse? Babalik ka talaga sa dati. Ang tawag doon, relapse. Ano yun eh? Binat. Alam mo yung binat? Kunwari may sakit ka. Gumaling ka na. Tapos alam mo na, bumalik. Ang tawag doon, relapse. Bumalik. Maraming ganyan. Nagbago ka na, nagre-recruit ka na, ang sipag mo na, positive ka na, pero so for unknown reason, na negative ka ulit. Tinamad ka ulit. Kasi nga, again, tama ba to? Ayan. Attempt to enhance your approach and keep going. Ang importante dito, kahit na bumabalik ka sa dati mong habit, guess what? Aim for 90% compliance. You just try your best. That's all you need. Perfection is an illusion. Wala daw perfect. That will only serve to destroy your confidence. Hindi ka makakapagpabago ng ganong kabilis. Expect na mabibinat ka. Dabalik ka dun sa dati. But what is important is, ngayon, conscious ka na bakit minsan, ikaw at yung downline mo o grupo mo, minsan bumabalik sila sa dati nilang habit. Because again, hahanap yung brain ng paraan para maging comfortable siya. The important thing is, hindi naman kailangan 100% kang magbago kaagad eh. Ang importante, meron kang consciousness that you want to change. Gusto mo bang magbago? Yes or no? Yes! Gusto mo bang mawala yung katigasan ng ulo mo? Yes! Gusto mo bang mawala yung magiging mahihain mo? Yes! Gusto mo bang mawala yung pagiging suplada mo? Yes! Ang dami nating gustong baguhin. Pero guess what? Pag nagbabago ka na, in one way or the other, medyo minsan babalik ka sa ganung ugali. Pero pag bumabalik ka, dahil naka-attend ka ng training na to, anong sabihin mo? Ay, bumabalik. You see? O kaya sabihin mo sa sarili, ay, nabibinat ako. Sumasabak na naman ang ugali ko. Balik ako dun sa dati kong magandang ugali. Ha? Nakuha niyo ba? Yes. Dati, minsan, no? Of course, I'm a trainer. So I know how to become, I've trained myself to be patient. Pero may relapse at may relapse talaga eh. Lalo na sa traffic. Kahit napaka-pasensyoso mo sa traffic. Cool na cool ka na. Trainer ako. I'm patient. May kumat sa'yo, ay! Nawawala yung poise. Nagre-relapse. Nagets niyo ako? Yes. Pare, positive ka, nang high-high mo sa iblog. Darating yung panahon, in one way or the other, bigla kang,
nadi-discourage. O kaya naman ilang tao dito, positive na positive ka na, laki-laki ng grupo mo. Pero yung isip mo, ang iniisip ano, sana wag silang mawala. Isipin mo yun. Ang laki na iniisip mo pa rin, nagwo-worry ka pa rin, baka mawala. Baka mag-quit. Alam mo, pag malaki na yung grupo mo, nagkaka-downline ka, huwag mo sasabihin na, sana wag mag-quit, sana wag mag-quit. Kasi lalong mag-quit. May ganun ba dito? Yung dumating na yung gusto mo, tapos binuworry mo pa. May ganun ba dito? Dumating na yung gusto mo, kahit hindi lang networking, dumating na yung gusto mo, pero nung dumating, nag-worry ka pa din. Diba, nag-prepare ka na? Sana dumating na yung Prince Charming. Nung dumating na, ano pinapanalangin? Sana huwag siyang mawala. Siya na ito, baka mawala pa siya. 35 na ako. You know my point? Dumating na nga, pero yung mind mo, ang habit niya, mag-worry pa rin. You know, one rule about the mind is that it cannot negate. It can't negate. Pag sinabing negate, yung word na negative, di ba, negate. Pag sinabi ko, don't think of black elephant. Black elephant pa rin. Gets niya ako? Don't think of a white car. White car pa rin. Because it can't negate. Kaya pag sinabi mong, don't quit, hindi nare-recognize ni brain yung word na don't. Ang nare-recognize niya yung quit. Huwag kang umulan. Ang nare-recognize niya, umuulan. Kaya ilan sa inyo nagpakarwash, huwag sanang umulan, paglabas umulan. Alam ko yan, ganun ako lagi. Walang palya, pag nagpakarwash ako, umuulan. Are you with me? Yes. We tend to have that kind of habit na nakuha mo na yung gusto mo, and yet, one way or the other, yung brain natin find its way around para mag-create ng worry. Eh, nakuha mo na nga yung gusto. Ang tawag doon, relapse. Relapse. Kaya minsan, may mga relapse ka. Diba? Kunwari, nag-pain na. Hindi naman, nag-pain siya. Diba? Sana wag mag-recruit sa iba to. It is not easy to change, but change is possible. The primary issue keeping you from following through on your plan to change is attempting to change too much, too soon. Marami sa atin, kaya po nahihirapan sa pagbabago, gusto natin ng biglaang pagbabago. Mapofrustrate ka pagka bigla mong gustong magbago. Kailangan mo paunti-unti. Sir, sa AIM, how could I change? How could I adopt the right attitude? How could I acquire the right skills? Ladies and gentlemen, it cannot happen overnight. If you want to speak the way I do, ladies and gentlemen, I've been around for the last 21 years. That's why I can speak this way. Minsan, yung law of duality suggests that kung ano yung bagay na gustong-gusto mo at magpapasaya sa'yo, alam nyo ba yun din yung bagay na magpapalungkot sa'yo? Alam nyo ba yun? Kung ano yung bagay na gustong-gusto mo, one and the same, yun din ang magbibigay sa'yo ng sakit, ng pakiramdam. Kunwari, sa pagmamahalan, kung sino yung mahal na mahal mo, kung sino yung nagbibigay sa'yo ng sobrang kasiyahan, yan din ang magbibigay sa'yo ng sobrang daki. Sa mahal na mahal mo, kaligayahan mo. Yung dreams, yun ang nagmo-motivate sa'yo. Tama ba ako? Pero yun din ang nagde-demotivate sa'yo pag hindi mo nakukuha. Yung pera, di ba gusto mo? You feel high? Ibig sabihin, siguro pag marami na akong pera, ang taas ng pangarap mo, pero guess what? Yung pera din ang nakakapag-frustrate sa'yo pag hindi mo nakukuha. So yung bagay na nagbibigay sa'yo ng joy, yun din ang magbibigay sa'yo ng sadness. So, in attempting to change, huwag mong biglain. Paunti-unti. Paano po yung paunti-unti? Gawin mo, attend ka ng training. Smaller changes are easier to accomplish and to maintain.
Halimbawa, sa pagda-diet, mas madaling mag-diet ng pa 1 pound, 1 pound, kaysa gusto mo kagad 10 pounds. Gusto mo kagad maging millionaire circle, wag muna, mag-SE ka muna. Hindi ka nga umakyat nung linggo, millionaires pa. Gulo mo. Gets niya ka? Yes. Ang taas-taas ng pangarap mo nung linggo, hindi ka nga nakaakyat. Right? SE. So, smaller changes muna. Incremental ang tawag po dyan. So what do we do? How can you change? Change is possible with an effective approach. How do we approach change? How do you, paano mo babaguhin yung attitude mo, yung sarili mo, yung galaw mo, yung behavior mo, paano mo babaguhin yung habits mo? Okay, first slide. Number 1, be prepared to change. Are you prepared to change? Yes. Are you willing to pay the price? Yes. Pag gusto mo magbago, friends, mahihirapan ka. Kasama yun. Expect that change will be challenging. Ang hirap. Your odds of success improve if you are prepared. So have a plan. Ano ibig sabihin yan? Alam mo, kung gusto mong baguhin yung financial situation mo, maraming challenge na mararanasan. Marami kang challenge na haharapin. Gusto mo magbago yung itsura ng network mo? You have to be prepared. Kailangan, mga kaibigan, pag networker ka, leader ka, hindi na natin pinag-uusapan yung nahihirapan ka. Problema ka sa mga ibang leader, distributor, pupunta sa upline, nahihirapan ako. Topic na lang balagi natin yung nahihirapan ka. Upline, nahihirapan ako. Motivate mo na naman siya. Next week, sasabihin na naman ni downline, upline, nahihirapan ako. Isipin mo, ang dami-dami pang ibang topic. Sa nahihirapan topic, hindi tayo makaalis-alis. Ang dami ko bang ituturo sa'yo. Are you with me? Yes. Yung word na nahihirapan, friends, dahil gusto mong magbago ang buhay mo, tanggap mo dapat na nahihirapan. Oh. Ito yung comfort zone mo eh. Comfort zone. Nandito yung naghihintay sa'yo magandang buhay. Mga kaibigan, yung pagtawid mong yan, mahirap yan, may transition yan eh. Ngayon, kung ayaw mong mahirapan, dito ka na lang. Stay at it. Yan na lang. Kung ayaw mahirapan sa buhay, tanggapin mo na hanggang ganyan na lang ang savings mo. Tanggapin mo na baong ka na talaga sa utang. Ayaw mahirapan, ayaw mo ng pagbabago, tanggapin mo yung sitwasyon mo. Pero the moment na sinabi mo sa akin, Sir, hindi ko tanggap yung sitwasyon ko, gusto ko magbago, then be willing to be challenged. Be willing na mahirapan. Kaya pag may nagtanong sa akin, Sir, ang hirap ng AIM Global, dapat lang kasi binabago natin ang buhay mo. Ayaw mo mahirapan? Yes? Ayaw mo mahirapan? Stay where you are. Walang hirap dyan. I'm telling you. Quit now. Walang hirap dyan. Discontinue your journey with us. Walang mahirap dyan. Pero I'm telling you, wala nga hirap dyan. Pero wala namang buhay. Yes. Wala dyan yung pangarap. Diyan sa akin nalalagay mo ngayong comfort zone, wala dyan yung pangarap mo, wala dyan yung dreams mo, wala dyan yung freedom mo. Dito sa AIM, mahirap oo. Pero nandito yung freedom mo. Life is a matter of choice. Dito ako na hindi mahirapan, pero hanggang ganito na lang. O dyan ako, nanghirap pero, heaven, ang sarap. Pag umasenso, ang sarap. Mabibili ko yung bahay ko, mabibili ko yung kotse ko, mapapag-aral ko sa magandang school ang mga anak ko. May freedom. So it's your choice. Stay in your comfort zone and you get nothing. You stay the same. You get the same result. Pero dito, mag-challenge ka. Pero sa buhay, alam nyo, mas mag-grow ka. Ang growth, nasa challenge. Ang growth, nasa challenge. Pag hindi ka nag-challenge, hindi ka na nag-grow. Kaya pagka may nagre-reject sa'yo, opisina mo, sabihin mo sa kanya, okay lang, hindi ka naman nag-grow. Pag tinanong niya, what do you mean? Pasta. Are you with me? Yes. Start small to minimize the discomfort that change creates. Only a change a little each week. Parang example niya, halimbawa, pag meditate, huwag mo simulan ng 60 minutes, gawin mo muna 2 minutes. Sa AIM Global, minimize. Halimbawa, huwag ka muna mag-recruit ng 100.
Gusto mo kagad 20 dalhin dito. Huwag muna. Paisa-isa muna. Start small. Yung iba kasi gusto, sige, magdadala ako isang truck agad, isang truck. Ang laki kagad ng gusto mo eh. Sige, gusto ko kumita 100,000 dahil. Maliit muna. Hanggang palaki ng palaki. Are you with me? Yes. Because again, pag masyado malaki, pag masyadong, too high, don't set a goal too high that you cannot reach it anymore. Set a goal high enough na mamomotivate ka, pero low enough that it is realistic and doable. Huwag yung gusto mo next year o next month, gusto mo MC ka na or millionaire circle na. Hindi ganun. Paunti-unti. Are we clear? Yes. Have patience. Dapat sa pagbabago, habaan mo ang PC mo para hindi ka mabina. Sabihin mo kunwari, nag-ano ka, papapayat ka. Isang buwan na, nagja-jogging ka, ang nilose mo, 0.5 pound. Anong sasabihin mo? Okay lang, tuloy-tuloy na. Be patient. Nakuha niyo ba ako? Yes. 2 months ka na sa AIM Global. May napapayin ka, isang 80 pa. Ayos lang. Start small. Kasi ang isang bagay, pag paulit-ulit mong ginagawa, dumadali. Yes. Nakuha niyo ba ako? Tawag ko dyan. Patience. Being patient is like an ant. Parang langgam. An ant who tries to devour a tiger. Sipin mo, ang pagiging pasensyoso, parang langgam na gustong kainin ng buong tigre. Paano nangyayari yun? Patience is like an ant who tries to devour a tiger. Small but repeated attempt. Small but repeated attempt. Small but repeated attempt will complete any undertaking. Small but repeated. OPP, pa isa-isa lang. Pero ulit-ulitin mo. OPP ulit, bukas ulit. Invite, pa isa-isa lang. Pero paulit-ulit. Small but repeated. Small but repeated. Pagdating ng panahon, global ambassador. Are you with me? Yes. Hindi naman yung mga naging global ambassador dito, biglang bumulusok ang grupo nila. Hindi. Pa isa-isa. Pa isa-isa. Have patience. Ganon din sa pagbabago mo. Have patience. Yung bang huwag mong isipin na perfect kagad ang attitude mo. Huwag mong isipin na magaling ka kaagad. No. Huwag mong i-expect na magiging financially free ka kaagad. It can take months to make a change permanent. Kaya pagka nagre-relapse ka at bumabalik, it's okay. Help yourself. Always attend trainings. Associate yourselves with the right people because you need people who will support you, who will support your change. You need people who will support you para magbago ka. Kaya nga hanggat maaari, dun kayo sa environment, especially here in AIM, dun kayo sa environment na tutulungan kang magbago. It takes months. Bakit months? Dahil una, ulitin ko kung 40 years old ka na, dati mo ng thinking and habit yan for the last 40 years. Don't expect that you will suddenly change. It doesn't work that way. It's often quoted that a new habit requires 30 days to instill. Alam nyo ba, pag may gusto kang gawin, do it for the next 30 days. Psychologists, medyo na-minimize nila yan. Do it for the next 21 days. Kung may bago kayong habit na gustong i-form, do it for the next 21 days. Part na siya ng sistema mo after 21 days. Halimbawa, pino-form nyo yung habit na mag-exercise, mag-run, do it for the next 21 days. And then it becomes your habit. Halimbawa, pino-form nyo yung habit na gusto nyo magbasa, do it for the next 21 days. And then you'll become a reader. Kunwari, pino-form nyo yung habit na mag-online ka, do it for the next 21 nights. Magiging habit mo na siya. Gusto nyo maging habit yung pagre-recruit, do it for the next araw-araw, 21 days. Magiging habit mo na yung pagre-recruit. Anything, pag ginawa mo for the next 21 days ng araw-araw, will become your habit. Pag naputol, back to 21. Halimbawa, nakasampu ka pa lang. Tapos nalimutan mo pang 11, back to 0 ka. Kaya tapusin mo. Are you with me? Yes. Kasi, in-explain yan eh. Nagre-rewire ang utak, nagre-rewire yung mga
wiring natin sa utak. Pag 21 days mo ginagawa ang isang bagay, gumagawa siya ng mga panibagong neural pathways. Yung neural pathways na yun, in layman's term, parang wiring. So, the brain creates a neural pathway effectively in terms of habit, lalo na pag 21 days mong sunod-sunod consecutive ginagawa. So, gawin mo ang AIM Global, araw-araw for 21 days, maniwala ka, hardcore networker ka na ng AIM Global. Araw-araw mong gawin ang business. Para hindi ka mahirapan. Yung iba nahihirapan kasi hindi araw-araw ginagawa. Araw-araw mo gawin. 21 days or 3 weeks. And then it becomes a habit. Be willing to change yourself and face the consequences. Kasi may consequence yan eh. Changing yourself is scary because you don't know what the result will be. Accept that your life will change in some way. In some ways, discomfort isn't always a bad thing. Ano ibig sabihin yan? Maraming tao, natatakot sila ng pagbabago kasi hindi mo naman alam kung ano yung mangyayari pa. But the truth is, pag positive ka, that's what make life exciting. Yan na nakakapag-excite sa buhay, yung hindi mo alam kung ano yung mangyayari. Parang sa aim. Hindi mo alam kung magiging millionaire ka or multi-millionaire ka. Ito ang exciting. Hindi mo alam kung magkakagrupo ka one day sa Kenya. Hindi mo alam one day kung magkakagrupo ka sa Tanzania. Hindi mo alam magkakagrupo ka sa Botswana, sa Zambia, sa Papua New Guinea. It's exciting. Isa pa nga lang ng downline mo. Grabe na pangarap mo eh. Isa pa lang ha. Naramdaman nyo ba yun? Yes! Nag-iisa pa lang ang downline mo, layo na nakikita mo, wala kang kabangga. Diba, iniisip mo, lalaki ako sa Middle East tsaka Africa. Nag-iisa pa lang. That's what makes life exciting because you don't know what's gonna happen. So change is scary, but on the other hand, it makes life exciting. So, be willing to change yourself and face the consequence. Pag tumuloy-tuloy ka sa AIM Global, ang sarap ng consequence dito. Ano yung sinasabi ng ibang speaker? Diba? Ang sarap yumaman. Kasi dito, pag yumaman ka, ikaw ang may kasalanan kung bakit yumaman ka. Oh. Ano sinasabi ng ibang speaker? Ang sarap na problema yung pagdating ng panahon, hindi mo problema kung paano hahanapin ang pera, pero paano o saan mo ilalagay ang pera mo. Ang sarap na problema. Yun yung mga consequence. Yun yung consequence ng action na gagawin nyo dito. One day, ladies and gentlemen, you will be so free. You will be so free financially and personally, let's say, lalo na pagdating sa time, you will be so excited that one day, even if you spend a lot of time with your family, outside the country, you're still getting paid. Binabayaran ka pa din. Kasi ginawa mong network, darating ang panahon, kahit hindi ka na nagre-recruit, kahit hindi ka pa nagbebenta, tuloy-tuloy pa rin ang kinikita mo. Ano? Ang sarap bang consequence no? Ang sarap bang consequence yun ng pagbabago mo? Yes. Kung ganun ang magiging consequence, yaman ka magbabago buhay mo. Masarap na pagbabago ba yun? Yes. Expect to relapse. Pinakita ko na kanina. Change requires patience with yourself. Change requires patience with yourself. Do not be too hard on yourself. Huwag ka masyadong harsh sa sarili mo. Kakainis naman eh. Tegas-tegas ng tabako, ayaw maalis. Tegas-tegas, kakainis naman, tegas-tegas ng ulo ko eh. Kakainis naman, init-init lagi ng ulo ko eh. Recognize your weakness, but don't be too harsh. Don't be too hard on yourself. Be patient. Understand why it's so challenging to change and choose to make changes slowly and incrementally. So tonight, make a decision. Nasa jeep ka, nasa bus ka, inire-recite mo sa sarili mo, I'm willing to change. Siyempre, mentally mo lang sinasabi. Kasi mahirap naman yung kung may kasama ka sa bus. I'm willing to change. Tama. Imagine how much you could change over a week or years if you change just a tiny amount each week.
Isipin mo kung ano magiging resulta mo next year kung every week nagre-recruit ka ng isang new prospect a week. Alam nyo, pag may one new prospect ka a week, ang dali lang nun, yung one new prospect a week, hindi mo kailangan magkaroon ng sign up na everyday. One sign up lang a week for 1 year. Yung one sign up every week, alam nyo kung ilang recruit to? 52 sign up yan in 1 year. Because there are 52 weeks in one year. So isipin mo, kung ang liit-liit na ng ginagawa mo, napaka-tiny lang. Mag-recruit ka, may papapayin ka, once a week lang. After 1 year, guess what? May 52 prospects ka na nag-paying. Pero, once a week lang yun. Ang liit lang, pero pag inadapt mo, nag-a-accumulate. Ang success is never measured, is never done by miles. Hindi tinatrabaho ang success ng milya-milya. Success is measured in inches. Maliliit na bagay lang ang gagawin mo araw-araw para magtagumpay dito. Maliliit. Pero yung maliliit na yun, pag consistent ka at in-add up mo, nag-accumulate, yun ang lumalaki. Ano ba naman yung every week meron kang pa isa-isang ring? Parang ang bagal. Pa isa-isa. Pa isa-isa. Pero hindi mo alam, after 1 year, 52 yun. Eh, bawat isang yun, yung bawat recruit mo, bawat sign up mo, tanong, may 52 weeks din ba sila? Yes. Yung marirecruit nila, may 52 weeks din ba? Yes. Can you imagine? Add that up, pag nag-accumulate, that is what networking is. You don't need to, accomplish one big task in 1 day. Small but repeated attempts. Small but repeated attempts. Ganun lang. Are you with me? Yes. Now, my next topic is, sayang, madilim. After you've changed, most people will realize na hindi pa rin nila nakukuha yung gusto nila. So these are the top 6 reasons for not getting what you want. Top 6. All over the world, they made a survey for not getting what we want in life. Do you wanna know, ha? Do you wanna know? Yes. Number 1. Okay, bago ko sabihin. Why do some people seem to get what they want out of life, samantalang yung iba, hindi? Nakakita na ba kayo ng ganyan? Nakakita na ba kayo ng ganyan? Yung iba, nakukuha nila yung gusto nila. Yung iba, hindi. Yung iba, nagkakakotse agad. Yung iba, hindi. Yung iba, pumuputok agad ng network. Yung iba, hindi. Yung iba, nakakakuha agad ng agila. Yung iba, hindi. Ba't ganon? There are several reasons. If you understand these common mistakes, you can increase the likelihood of getting what you want. So, iisa-isayin natin. You already know that your successful friends aren't any more talented than you are. Sa totoo lang, yung mga successful mong kaibigan, hindi naman sila mas talented kaysa sa iyo eh. Hindi naman sila mas magaling kaysa sa iyo eh. Dito ka magugulat. Marami sa inyo, mas magaling ka pa kaysa sa kanila. Pero bakit mas successful yung iba? Ito yun, number 1. You don't know what you want. Hindi mo alam kung anong gusto mo. Just because you're unhappy with your current situation doesn't mean that you know what you want. It only means that you don't want what you have. Maraming mga tao, hanggang ngayon, hindi nila alam kung ano ang gusto nila sa buhay. Lalo na yung mga, I'm not trying to generalize, but I know a lot of young people, if you ask them, ano ba gusto mo mangyari sa buhay mo? Ano ba talaga yung gusto mo? They would say, I don't know. Pag tinanong mo ang tao, ano ba ang passion mo? Sasabihin, I don't know. Let me ask you here in Team Global, ano ba talaga ang gusto mo? Dito kayo ma-amaze. Pag tinanong mo yung sarili mo mamayang gabi, ano ba talaga yung gusto ko? Marami sa inyo, hindi nyo alam ang sagot. Sir, ano ibig mo sabihin? Alam ko namang gusto kong yumaman, etc. Guess what? Nalaman mo lang na gusto mong yumaman nung umattend ka ng seminar namin. Pero nung hindi ka umattend, hindi mo alam kung ano gusto mo. Na-motivate ka lang. Tama ba ako? Yes. Although may mga taong hindi pa nakattend ng seminar, wala pang nabasang libro,
bata pa lang sila, alam na nila yung gusto nila. Pero karamihan ng tao, they go through life not knowing what they really like. In fact, a lot of people, they go through life just to merely survive. Kung dala-dala mo sa in global, yung isip na gusto mo lang mag-survive, hindi ka magiging successful. Dapat dito, hindi survival ang gusto mo. Hindi mag-survive, but to thrive ang gusto mo. Magkaiba yung survive sa thrive. Yung survive, makaraos. Yung survive, makakain na 3 beses ang araw. Yung survive, makaraos lang. Yung thrive, lumago. Yung thrive, umasenso. Yung thrive, maging prosper. So let me ask you, humahataw ka na sa aim, nagre-recruit ka na, ano ba talaga ang gusto mo? Ba't mo ginagawa yan? To some people, alam nila yung gusto nila. Kaya lang, sobrang daming gusto nila na nalilito na sila. Gusto ko yumaman, gusto ko mag-travel, gusto ko pumunta sa Bermuda, gusto ko pumunta sa Maldives, gusto ko mag-Boracay, gusto ko magka-coach. Ang dami! Na yung utak mo, litong-lito. Ito pa, masakit. Pati yung gusto ng katabi mo, gusto mo na rin. Ay, gusto ko na rin yan. Gusto ka. Diba? Nagkaroon ka ng idea. Kaya nga sa NDO, lagi nating tinatanong, what is your why? Because from why, friends, reasons come first before the answer. To some people, ang inuuna nila, sagot sa kahirapan. Wag. To some people, ang hinahanap nila, sagot paano sila yayaman. Sagot paano sila asenso. Wag. Ang una nyong hanapin, ano ba talaga yung gusto ninyo? Because pag alam mo na sa mundo kung ano gusto mo, the answers will follow. Reasons come first. What do you want? Reasons come first before the answers. Do not look for answers. Do not ask me, sir, how to build a network. Paano ka ba yumaman? Paano ka ba naging milyonaryo? Do not ask me. Ask me what did I want few years back. Ano bang gusto ko kasi nung nagsisimula ako? Malinaw sa akin kung ano gusto ko. Kaya ako masenso sa networking. Huwag kang manggagaya ng why ng iba. Huwag kang magagaya ng want ng iba. Yung sa kaibuturan ng puso mo, yung tunay na want mo ang hanapin mo. Yes. What do you want? And I'm telling you, pag uwi mo mamayang gabi, pag tinanong mo sa sarili mo, ikaw mismo, lito ka sa gusto mo. Ano ba talaga ang gusto ko? Sasabihin mo, hindi ko talaga alam. Tanong ko sa mama ko. Tanong ko sa sweetheart ko. You know, kaya tatanungin ko, pag tinanong mo yung sariling gusto mo, makukuha mo ba yan sa ibang tao? Ikaw yan eh. So when you go home tonight, your first assignment, what do you really want kung bakit ka nag-aim global? Ano ba gusto mo? Kumpara kita kay Leo Caduya. Yung Leo Caduya, grade 5, tricycle driver, ang yaman-yaman na po niya, yung huling punta ko sa Bohol, niyabangan na naman ako. Lagi ako niyayabangan nun eh. Sir, ako, sa Ford Ranger ko, sir, pinagawa ko sir yung mga ilaw, sir. Sa milyon binastos ko, sir. Ang ganda magsalita. Kumpara to a lot of people, much more talented, much more intelligent, much more gifted, compared to an illiterate, halos hindi nakapag-aral, na grade 5. Pero bakit mas asenso yung grade 5? Because that person knows what he wants. Ikaw man magay ko sa sitwasyon niya, malaman gawin mong umaga ang gabi kung asenso ka lang. Yun yung irony ng buhay niya. Hindi nga magaling. Pero dahil sa sitwasyon niya, pinagaling siya ng sitwasyon niya. Magaling ka nga, pero yung sitwasyon mo, hindi ka naman pinagagaling, sayang yung galing mo. Kasi ibig sabihin, so understand yourself. Just because you're unhappy, hindi ibig sabihin hindi ka masaya sa kinikita mo or whatever, alam mo na yung gusto mo. Hindi. Nagkataon lang na hindi ka masaya dyan sa gusto mo. In contrast, akala mo, at the end of the day, ang gusto mo lang yumaman. It's not.
Friends, you must have a deep reason why you're doing this. Kaya may solusyon yan. How do I find my want? What do I do? The solution? Decide. Can you say decide? Decide. Mag-desisyon ka ng malinaw. Pag sinabi mo na mag-aim global ako kasi gusto ko yumaman, period. Wala nang ibang dahilan. Wala nang ibang cheche-bureche pa. Yun na yung gusto mo. It's that simple. Make a list of what you want and structure your life around creating that life and attaining those things. So may assignment kayo. Lista ka mamayang gabi. Ano ba yung mga gusto mo? Ba't ka nag-aim global? Ilista mo. Can you do that? Yes or no? Yes! Kung paglista lang, di pa magawa. Pag yaman, pa kaya. Kaya pag hindi kayo naglista, ay alam na. Sa Tagalog, alam na this. I want you to decide. Because I want you to be so motivated that in your mind, it is clear what you want. Sa goal setting, may tinatawag kasing kung ano yung dominant thought mo, yun ang unang-unang magmamaterial sa buhay mo. Magmamaterialize. Pag sabing dominant thought, yun yung lagi mong iniisip. Pag ang lagi mong iniisip, yun ang magmamanifest sa buhay mo. Kaya pag ang lagi mong iniisip problema, yun ang lagi magmamanifest. If you're a warrior, lagi yung nag-worry, you're always anxious, kung ano yung mga iniisip mo, yun ang magmamanifest sa buhay mo. So be conscious of your thoughts. That's why I want you to do this. If you know what you want, and you always think what you want becomes your dominant thought, then it manifests. They manifest sa buhay mo. So tonight, be clear of what you want. At lagi mong iisipin kung ano gusto mo. Huwag mo iisipin yung mga nag-reject sa'yo, yung nahihirapan ka. Wag, kasi laging yun na makikita mo, yun ang ma-attract mo. Yun ang magmamanifest sa buhay mo. Don't think about what you don't want. Think about what you want. Clear? Yes! Next. You don't make things or you don't make the things you want. Ito, maraming tatamaan dito. Ay, priority. Ba't natin hindi nakuha yung goal natin? Hindi mo priority. Hindi ako galit. Ganito lang ako mag-training. If you want to get what you want, mga kaibigan, priority. Hindi pwedeng second in line, second on your... Dapat ang aim globals, gusto yung masenso rito, top sa list ninyo. Top sa list ninyo ang aim. Do you really want $1 million? Or the body of a swimsuit model? Or would you rather watch Seinfeld? Yung mga rerun and eat Cheetos at night. Gusto mo maging milyonaryo? O manood na lang ng mga rerun? O gusto mo magkaroon ng swimsuit model na katawan? O kumain na lang ng Cheetos tsaka Doritos? See? Gusto mong yumaman sa aim? Priority nyo to. Wala mo ng sine, wala mo ng TV, wala mo ng date. Alam niyo yung date? Yung lovers in love na nagdi-date. Paglabas sa opisina, diretso aim global. Paggising sa umaga, when you open your eyes, inisip mo aim global. Ang priority mo na aim global. Why? Pag umasenso ka na dito, madali nang ibalik yung mga bagay na na-miss mo. Pag umasenso ka. Madali na yun. Mas masarap magkaroon ng family time pag may pera ka na. Aanuhin mo yung time sa family mo kung wala ka namang pira. Anong gawin nyo? Magtitigan. Magyakapan tayo, total. Nagmamahala naman tayo mga anak. Tama ba ako? Ibuhos nyo. Priority mo muna. Because lagi yung sinasabi, if you want to get something, you must be willing to give up something. Gusto mong masenso? On your journey to success, wala pong win-win situation. Win-win situation is an illusion. Gusto mong yumaman. Gusto mong mag-succeed sa aim. Pero gusto mo rin manood ng mga latest sa series sa Netflix.
Gusto mo updated ka sa Game of Thrones. Hindi pwede. Gusto mo yumaman pero gusto mo ang tulog mo 8 to 10 hours. Hindi pwede. Ang mga umaasenso, ang tulog nila 6 hours lang, even less. It's not win-win. Hindi totoo yun. Na gusto ko yumaman pero dapat ang tulog ko 8 oras. Hindi. Gusto kong magsumeksi pero gusto mong kumain pa rin ng maraming chippy, picnic, kaldereta. Hindi pwede. Tapos sasabihin mo, may colidus naman tsaka restaurant. May burn naman, may burn. Tigilan nyo na yan, nirarationalize lang ninyo sa utak nyo. But you and I know it's not a win-win solution. Are you with me? Yes. So solution is, the real issue isn't what you want, but what you are willing to give up. Friends, patapatin ko kayo. Gusto nyo umasenso sa negosyo? Kasi ang global negosyo po, you have to give up something. Basahin nyo po yung kwento ng, I like the story of the founders of Sulit.com. Yung OLX na ho ngayon. Yung online exchange, you used to be a Sulit.com. Couple sila, they started with what? 3,500 na puhunan. Yung girl, nung i-interview, siya ang accounting, siya ang lahat, dispatcher, siya ang messenger, siya ang taga-deliver, siya ang taga-receive ng mga kung ano. Everything. They sacrifice a lot before, they are right now. Kung ano sila ngayon, they've sacrificed so much. They've sacrificed a lot. So makikita nyo, history is filled with people who became very successful because of the things they gave up on their way to success. You have to give up something. I don't know, it could be your time for yourself, time for your family. It could be your work. It could be your rest day. It could be something, yung mga perks ninyo or whatever. Yung mga me time ninyo, may mga ganung tao ngayon. Pag pinalo mo, kailan ka pupunta, hindi ka, may training ngayon, attend ka, sasabihin ng distributor. Apply, me time ko today. Anong me time? Me time kang nalalaman, gutom ka nga, me time. Alam niyo yung me time? Yung time daw sa? Success requires you to sacrifice. Getting in shape requires giving up certain food. Pag gusto mo mag-diet, gusto mong sumeksi, may mga i-give up kang pagkain. Gusto mong yumaman, may i-give up kang barkada. May i-give up kang gimmick. May i-give up mo muna si San Mig Light. Tsaka si Johnny Walker. Tsaka si Blue Label. Wala muna. Oh, how much are you willing to give up to get what you want? Yung iba ang ginibap, asawa. Naaway kasi, gibap na kita. Yung iba ang ginibap, boss nila. Yung iba ang ginibap, work nila. Yung iba ang ginibap, girlfriend nila. Yung kilala ko, nag-break. Hindi nag-break dahil hindi nila mahal ang isa't isa. Ba't nag-break? Sasabihin, priority ko muna ang career ko sa global. Yes! Nakuha niyo ako? Yes! Madali na yan pag may pera ka. Kahit mamili ka. Eh, huwag kayo matatakot kung medyo nagkakaedad ka na. Mamili ka pagdating ng panahon. Dami kong pera. Are we clear? Yes! Answer that question and you'll know how much it means to you. If you can sacrifice so much, isa lang ibig sabihin nun, napakalaking halaga sa'yo ng gusto mong makuha sa iyong global. Pag ang kaya mong i-give up dito, katiting lang, napakaliit na halaga na sa'yo ang iyong global. Pag dito, napakalalim ng i-give up mo, napakalalim din ang halaga ng iyong global. Tama ba ako? Yung iba, kaya hindi nagiging global ambassador, hindi nakakapagpapain, hindi lumalaki ang network, kasi magulo ang isipan. Dahil hindi nakafocus. Dami niyang gusto. Hindi nakafocus sa aim. Dami, lahat. Jack of all trades. Lahat na makitang racket, pinapasok.
Pag binuksan mo ang bag, may brochure ng Ataol, brochure ng Playtex, brochure ng Avon, may brochure ng DMCI, SMDC, may insurance. Paano ka asenso? You cannot chase two rabbits at the same time. You have to let go of the one to chase another. So focus. It's never been easier to get distracted or forgetful than it is right now. Bakit? Napakaraming distraction ngayon. Because of the technology, isang disadvantage. Well, guess what? Our life, thanks to the inventors, thanks to the thinkers, ang buhay natin ngayon, 21st, 22nd century, is much, much more easier. It's easier kaysa ng mga nauna. Pero ang buhay natin ngayon, guess what? Masyadong napakaraming distractions. Dami. Sa technology, ang dami. Ang dami nating, distraction. Facebook, social media, yung iPad, iPhone, yung mga games. Yung iba, di ba? Kaka-games. Ay, hindi pa pala ako nagluluto. Di ba? Kaka-games niya. Kaka-Facebook niya, chismis. Ay, hindi pa pala ako naglalaba. Di ba nadidistract? Ang dami nating distraction. May Game of Thrones. Kung ano nung series, may Narcos pa. Alam ko lahat. Pinanonood ko din. Nakikita ko lang sa Facebook. Hindi ko napapanood. Our ability to focus has never been lower. Tignan mo yung mga bata. Yung mga bata. Yung napaka, ng focus nila. Napaka-click. Yung attention span, napaka-click. Ang dami nagdi-distract kasi. Yung mga bata, titigan mo ngayon. Katulad nung araw, titigan ka ng tatay mo, alam mo na yun. Pag ako malikot na, titigan ako ng tatay ko. Hindi ko na alam saan ko yung tatago yung sarili mo para matutunaw, para may laser. Ngayon, titigan mo yung mga bata. Titigan ka rin. Tama ba ako? Junior! Pag siya nasa iPad, Junior! Wala, hindi ka papansinin. Agawin mo yung iPad para pansinin ka. Samantalang dati, ganito lang. Naku, ano nang ginawa ko? Anong ginawa ko? Sit lang. Tama ba ako? Yes! Iba na panahon because yun nga, yung sa technology. Ang dami natin distraction. Ang dali kang, hindi ka tulad nung araw. Kunwari, ayaw mong lumabas. Nag-usap na kayo sa landline ng kaibigan mo. O bari, labas tayo. Kita tayo SM West sa may Bolingan, ha? Alas 3. Umuo ka na. Pero pag nagbago isip mo, ang daming paraan eh. Pag hindi ka dumating, o tinawagan ka, parehasa ka na bro kasi, alam mo na, daming dami ko ginawa sa bahay, hindi ako pinayagan, etc. Ngayon, ako po, pag ayaw mong pumunta, as umuo ka na. Tapos sinabi, ba't di ka dumating? Alas 3 usapan natin. Bro, busy ako. Hindi, nakita kita. Facebook, active ka kanina. Wala kang lusot na yun. Simpson ka pa nga. Nakuha mo? Ang dali mong i-trace. Tawagan, nag-ring ang phone. Wala kang dahilan para masabing nalobat ka. Hindi ka tulad nung araw, dahil landline lang. Ang dami namin dahilan para hindi dumating. Ang daming distraction. Napakarami. Dati, manakanood ka ng pelikula, sinya lang. Ngayon, makakapanood ka, naku, ang dami. Internet, YouTube. Sobrang dami. Gusto nyo masenso sa aim? Para mawala yung mga distraction na yan, parang kabayo ka dito. Dapat may blinders ka sa gilid ng mata. Ano yung blinders? Tagalog, ano? Takahoko ba yun? Takahoko, lapahoko, ano ba? Hindi ko alam eh. Nilalagyan yung mga kabayo ng blinders para wala silang ibang makita. Ganito ka rin dito. Kaya pag nakita kita umakyat dito, tapos may karton ka dito, alam mo na. Pag nawawala ka sa focus, again, alala nyo, di ba yung magnifying glass, experiment natin nung bata tayo? Pagka yung magnifying glass, tinutok mo sa papel, o kaya sa dyaryo, with the direct sunlight, ano nangyari doon sa paper? Nasusunog. Kasi that's the power of focus.
Pero yung magnifying glass, galaw-galawin mo, hindi siya masusunog. Same way, pag masyadong magulo ang isip mo, ang dami mong gustong gawin, hindi mo priority ang aim, nadidefocus ka, I'm telling you, hindi rin sasabog o puputok ang network ninyo. So, solution, remind yourself of your goals at least twice each day. Lalo mo i-remind yung sarili mo. Gusto ko yumaman sa iyo. Gusto ko dito magkaroon ng malaking grupo. Read and visualize your goals while you lie in bed, once in the morning and once at night. Ito, importante ito. May scientific basis to, but I'll discuss that in a different training. Yung bakit bago ka matulog, babasahin mo yung goal mo, at pagising mo, babasahin mo rin yung goal mo. Ang tawag sa topic na yun, the power of subconscious mind. So, we will teach you, sa ibang training natin, paano nyo itatap yung subconscious mind ninyo to such an extent yung subconscious mind ninyo will serve your conscious mind very well. Keep your intentions fresh in your mind by reminding yourself of them daily. So maganda, may mga, ako nung araw sa wallet ko, meron pa akong picture ng kotse maliit na gusto ko makuha. Kaya nga namin kayo pinagagawa ng dream board para nakikita mo lagi yung mga goal mo to remind yourself. And of course, to tap into your subconscious mind. Importante yun. Like, sa isang exercise, no, ako yung networker po, pinakat kami ng isang paper, index card, na magkakasya lang sa wallet namin. Tapos nilagay namin yung goals namin doon. Tapos ang assignment namin, basahin yan. Bago matulog at pagising sa umaga. Ladies and gentlemen, dumating sa point na nung binabasa ko yun, syempre pag bago ang training, ang sipag mong basahin. Pero pag tumatagal na, mga 1 month, 2 months na, nalilimutan mo na. Pag naalala mo lang, saka mo babasahin. Ladies and gentlemen, after some time, lahat ng sinulat ko dun sa index card kong yun, nagkatotoong lahat sa buhay ko. Kaya ako, naniniwala sa power of visualization, the power of writing down your goals, and reading out your goals every day. Reading out loud your goals every day. There's a power in that. Next, some people, they don't get what they want. And one of the most common pitfalls is that they aren't prepared for the grind. Layman's term yung grind, pero ano ibig sabihin yan? They are not prepared for the hard work. In this business, gusto mo talagang masenso, magtutupi ka talaga ng sleeves mo rito. Tutupi ka talaga. Kumbaga sa paghuhukay, maghuhukay ka talaga. Mapapagod ka talaga. Hard work talaga to. Grind ang tawag natin dyan. Hard work. Mapagod ka talaga, mahirapan ka talaga. Even the most prestigious accomplishments are a grind 99% of the time. Kahit daw yung mga pinaka-prestigyosong mga accomplishment, 99% of the time, talagang hard work, talagang sweat, talagang pagod. I-consider a basketball or professional basketball player like Kobe Bryant. Alam niyo si Kobe, maraming story yan. Pero there are so many stories of Kobe staying after a Friday night game and working with a coach all night long until practice time on Saturday morning. Testimony po ito ng mga co-players niya. Testimony ng co-players niya. Tapos na ang laro, nagsushooting pa siya sa court. Darating na lang sa practice yung mga co-player niya, nagsushooting pa. Akala nauna siya. Hindi, yung pala magdamag, nagpa-practice. Kita mo naman yung result niya. So are you prepared for the grind? Again, a lot of us we like the income, but we hate the work. Pupuyat ka talaga rito. Lalo na ngayon, online, pupuyat ka talaga. Kasi ang kausap mo, kabaliktaran ng oras dito. Malilipasan ka talaga ng tulog. Kulang ka talaga sa tulog. Titigyawating ka talaga. Minsan, di ka pa maligo. Kasi may mga ganun eh. Nag-online. Bigla niya, ay, naku pala, umaga na, may paying nga pala ako, ipadadala ko pa sa Saudi. Eh, hindi na makakapagpahinga ngayon. Alam ka namang maligo ka, kaka-online mo. Di ba, dami naniniwala doon sa pasma-pasma? Tama? Hindi na maligo yun. Punta na ng office yun. Walang liguan. Tapos ikukwento pa sa amin, Ablan, wala pa akong ligo. Proud na proud pa siya. Why? Bakit proud kahit walang ligo? Alam niya, yung work hard niya, nag-pay off into something.
Bago ligo ka nga lagi, wala ka namang pay. Dahil ka nung may putok na hindi naman, huwag ka magpapaputok. Huwag naman, mag-deodorant ka naman. Are you with me? Yes. It's all hard work. I'm telling you. Dahil ng pasipagat mo talaga itong business. So that's why, huwag niyong kakalimutan na mag-take ng mga products. Kasi yung products po, syempre, kailangan natin ng energy. Dalawa ang source ng energy mo. Number 1, yung pangarap mo. Number 2, mga products natin. So kulang ka na nga sa tulog, wala ka pang restore, wala ka pang Colidus, wala ka pang C24 or complete, dahil mag-deteriorate yung health mo. So make sure, mga kaibigan, na take care of your health as well. By taking supplements, eating the right food, of course, exercising, kailangan mo. Solution: the most impressive accomplishments require mundane, boring tasks repeated over long periods of time. Regardless of the size of your aspirations, it won't be exciting 99% of the time. So, friends, totoo po yan. Ang excitement level ng mga tao, ng mga distributors, habang tumatagal, bumababa. Sa una lang ang excitement. Kaya dapat, gagawin mo yung part mo to motivate yourself most of the time. Because again, yung excitement level, nung first time ka, umattend ka ng OPP, halos hindi ka makatulog. Pero yung excitement level mo ngayon na 1 year ka na, is not the same anymore. So you have to find the reason, you have to find ways on how to motivate yourself. Kasi hindi pwedeng all the time, ang upline mo ay motivate ka. Hindi laging yung upline mo, ang trabaho niyan, pasiglahin ka o excite ka. Hindi. Darating ang panahon, dahil temporary lang yung excitement level sa una, darating sa panahon na dapat ikaw maging self-motivated ka. Friends, pag mainit ang pakiramdam nyo sa inyo, yung sipag na sipag ka, please, yan yung panahon na kailangan ilabas mo lahat ng galing mo. Alam mo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Ang excitement, lumilipas. Di ba parang gutom? Pag nalipasan ka na ng gutom, iba na yung gana mo kumain. Dito, pag nalipasan ka ng excitement, iba na ang galaw mo. Kaya pag dumating sa iyo yung init, please, samantalahin niyo yung moment na yun. Dahil hindi na uli darating yun. Ang worry ko sa lahat, ang term naming networker dyan, ang worry ko sa lahat, dun sa mga nalipasan na. Dun ako nag-worry sa mga dumating na sa iyo yung moment mo, dumating na sa iyo yung breakthrough mo, tapos lumipas pa. So when you feel, friends, yung init, yung excitement, when you feel yung gigil, yung motivation, please capture those moments. Samantalahin niyo yung pagkakataon na yun, dahil hindi na babalik yun. Hindi na babalik yun. Kaya huwag niyong hahayaang lumipas yung excitement niyo. Huwag niyong hahayaang lumipas yung motivation niyo. Huwag niyong hahayaang lumipas yung sipag niyo. Tutulungan mo yung sarili mo. Tutulungan mo yung sarili mo. Kailangan magkaroon ka ng disiplina. You know, discipline is like doing things, even if you don't like doing it, you still have to do it. Kailangan magkaroon ka ng disiplina na gawin to, kahit hindi mo feel, kahit hindi mo tinatamad ka ngayong araw na to, because your goals are more important than your feelings. Ulitin ko gusto mo maging successful dito, your goals should be more important than your feelings. Ano ibig sabihin? Halimbawa, may distributor, tinatamad, hindi na pupunta. Ano ibig sabihin nun? Pag tinamad ka at hindi ka pumunta, ano ibig sabihin nun? Mas importante yung pakiramdam mo kaysa sa goal mo. Pag ganun ka, pag mas importante sa yung feelings mo kaysa sa goal mo, you'll never become successful. Kailangan mas importante ang goal mo kaysa sa feeling. Yung kahit tinatamad ka, pupunta ka kasi importante goal. Are you with me? Yes. Kahit gutom ka, pupunta ka kasi mas importante yung goal mo kaysa sa gutom. Kasi sinasabi mo sarili mo, babawi na lang ako pag mayaman na ako. Yes. Timba-timbang rice na ako.
Kasi may panahon po ng pagtatanim at pag-ani. Panahon para magtanim, ka talaga. Panahon para magtanim, talagang all out ka. Papagod ka talaga. Pero may panahon para, ito titignan nyo mabuti. Pag nagtanim ka, huwag ka lang mag-upit. May aanihin at aanihin. Excited kayo? Excited kayo yung aanihin ninyo. Do not focus dun sa mga pinagpapaguran nyo ngayon. Mag-focus kayo sa mga aanihin. Ngayon, pag nag-quit ka, iba na lang kami ang aani. Ako, kung pagdating ng panahon na mag-aanihan, ang gusto kong kasamang aani, yung nakapagsabayan ng pagtatanim sa akin. Yes. Kaya kung may gusto man kami kumani pagdating ng panahon, wala kaming ibang gustong kumani, kundi kayong mga nagtatanim ngayon. Accept that much of your goal requires actions that won't be fun or exciting. Sabi ko na ito kanina, most of the time, it won't be exciting, hindi masarap. Kaya nga laging tinuturo natin na, enjoy nyo na lang yung journey ninyo. Huwag nyo nang hanapin yung saya. Huwag nyo nang hanapin yung masasarapan ka habang nagtatanim ka. I-enjoy nyo na lang. Kasama na yun. Kahit nahihirapan ka, pwede mo bang i-enjoy? Yes. Kahit nahihirapan ka, pwede nyo bang i-enjoy? Yes. Bibigyan kayo ng example. I go to the gym regular. And meron akong PT na tumutulong sa akin para magbuhat. Pamatay. Pamatay yung mga weight, pamatay yung mga exercises, pamatay yung mga pinagagawa sa akin. Yung ba tipong pagkatapos talagang gusto mo siyang suntokin? Yung ba tipong pinapag-abs ka ng abs. Sasabihin sa'yo, kaya pa yan, sir. Sasabihin ko, ayaw nga nito, paano kaya pa? Pero mga kaibigan, tignan nyo mabuti. Ang lesson ko doon is, of course, kahit nahihirapan ako, total mahirap na siya, gawin ko na yung best ko. Kasi nahihirapan ka na, half-hearted mo pang ginagawa. Total, nahihirapan na ako in my mind, total mahirap na to, gawin ko ng tama yung form, gawin ko ng tama yung counting, gawin ko ng tama yung buhat. Kasi mahirap na nga, tas dadayain mo pa, di sayang. Gets niyo ako? Yes. Total yung aim, challenging na nga. Galingan mo na. Gawin mo na ng tama. Ganun yung tamang prinsipyo. Kumbaga sa ulan, nabasa ka na, maligo ka na. Nandito na tayo. Wala na dapat ibang exit dito. Isa lang exit mo. Global Ambassador at Milyonaryo ka. Number 5, second to the last, you're not focused on process or processes. Ako, pag nag-NDO, lagi kong sinasabi yan. Yung tungkol sa process. Obsessing over your weight isn't the key to getting slimmer. The key is the adaptation of habits that will automatically carry you to your goal. Huwag kayong, yung iba kasi masyadong nagpo-focus sa result na gusto nila. Enjoy the process. Parang ganito, di ba? Halimbawa, yung puno na naging lamesa, ano dinaanan niya para maging lamesa? Yung kahoy, yung puno, para maging lamesa or table, ano dinaanan niya? Process. Tama ba ako? Yes. Yung grade 1, para graduate ng 4th year college, ano dinaanan? Process. Yung nahukay na ginto, para maging relo, para maging kwintas, maging earring, ano dinaanan? Process. Meaning, para magkaroon ng pagbabago, kailangan dumaan sa proseso. Ikaw, ordinaryo, ngayon. Gusto mo maging extraordinary. Ano dadaanan mo? Huwag kayo masyadong nakatingin doon sa gusto mo. Enjoy nyo yung process. Kaya pag wala ka pang resulta, tinanong ka na nanay mo, sabihin mo, nanay, under process pa po. Parang passport lang. Hindi mo makuha agad kasi under process pa. Tama ba ako? Yes! So, hindi ako, tawag ko dyan, gestation. A period of time necessary before anything can come into form. Bago mag-materialize ang isang bagay, kailangan ng time. Hindi pwedeng hindi kailangan ng time.
Even the universe was created out of time. Laging may time, laging may gestation. Ang sinapupunan, 9 months. Ang carrots, 4 weeks. Ang bamboo, 5 years. Kasi magkaiba sila ng process. Magkaiba sila ng gestation. Pero magkaiba rin sila ng purpose. Yung carrots, mabilis lang ang gestation niya. 4 weeks lang, may carrots ka na. Pero ano purpose niya? Gulay, pagkain ng rabbit. Yung bamboo, 5 years bago tumubo ng talagang matayog. Pero ang daming purpose ng bamboo. Tama? Bridges, houses, scaffoldings, ang dami. They serve different purpose. Ngayon, pag naiintindihan mo yung gestation, yung bamboo, 2 years pa lang, hindi pa tumutubo. At sinabi sa'yo ng kapitbahay mo na, 2 years mo nang dinidiligan yung bamboo, hindi pa tumutubo. Tanong, ikaw na naiintindihan mo na 5 years yun, siya na nangangantsaw na hindi niya naiintindihan na 5 years bago tumubo, dapat ba maapektuhan ka? Bakit hindi ka maapektuhan? Magkaiba kayo ng consciousness eh. Siya hindi niya alam na 5 years. Ikaw alam mo na 5 years, kaya kahit mukha kang tanga, dinidiligan mo. Kasi alam mo 5 years eh. Para sa kanya, tanga ka. Pero para sa sarili mo, alam mo kasi yung process. Same way sa rejection. Ikaw, alam mo resulta mo sa A. Ikaw, alam mo mangyayari sa networking. Ikaw, alam mo normal yung rejection. Ikaw, alam mo na magtatanim ka muna. Kinakantsawan ka. Dapat ba maapektuhan ka? Madaling sabihin na hindi. Pero the truth is, dapat hindi. Kasi magkaiba kayo ng level of consciousness. Ngayon, kung ma-attend ka ng training, tapos nakapektuhan ka, para ka rin hindi umattend ng training kasi pareho rin kayo ng level of awareness. Eh pag sinasabi sa'yo, ang tagal mo na, walang resulta, sagutin mo lang, gestation. Pag tinanong, anong gestation? Yan, content shell, Petro, ang gestation. Kasi station pala. Are you with me? Yes! Kaya ang importance po ng training is that, you know, it raises the level of your awareness in such a way that when you do the business, makokontrol mo yung feelings mo, yung thinking mo, and yung action mo to serve you well. Eh, nagtitraining ka, pero ang dali mo pa rin ma-discourage. Yung level ng thinking ng mga hindi nagdi-networking, naapektuhan ka. Ano pang purpose ng training sa'yo kung naapektuhan ka rin ng level of thinking nila? Parang ganito. Pag ikaw ba, halimbawa, may batang nasa kalye, mga bandang 7 years old, 8 years old, kung ano-ano sinasabi sa'yo, hindi naman kayo magkakilala. Okay? Maapektuhan ka ba? Maapektuhan ka? Hindi. Bakit? Bata pa eh. Ano sasabihin mo? Bata pa naman siya. Kahit murahin ka, ay hindi naturuan ng nanay. Eh pag binura ka, tapos binakukuhan mo, may tama ka. Tama ba? Ba't mo papatunan? Eh magkaiba kayo ng level of awareness. Di ba parang ganito yan? Halimbawa, may taong harsh sa'yo. May taong kasing age mo, harsh sa'yo, masama ugali, very difficult person, kasama mo sa office, kasama mo sa trabaho. You can have 2 responses. Number 1, pwedeng mainis ka. Pwedeng gantihan mo. Tama ba? Pwedeng maging difficult ka rin sa kanya. Pero number 2 na response mo, pwedeng sasabihin mo sa isip mo, ay, kawawa naman siya. Hindi siya napalaki ng maayos ng nanay niya, kaya siya ganyan. Tama niyo ibig sabihin? Yes. There are different ways, multiple ways actually. Paano nyo i-assess ang isang bagay? So pag nahihirapan kayo, there are many reasons how to assess your situation. Pag nare-reject kayo, maraming paraan para ma-assess, para hindi kayo ma-apektuhan. Pag nakaka-attend ka ng training, make sure na kaya mong piliin yung thinking, feelings, and actions that will serve you well. Are you with me? Yes. Last, solution muna. Create a list of habits that guarantee success. Ano ba yung mga habits that guarantee success? Sa AIM Global, ano yung mga habits that guarantee success? Recruiting, ano pa? Reading books, ano pa yung habits? Attending trainings, ano pa? Ano pa? Presenting, online, ano pa? Inviting, ano pa?
Ang daming habits na pwede mong gawin that will guarantee. Lista mo. Minsan naman baka hindi mo alam kasi hindi mo nililista. Magmula ngayon, mag-create tayo. Kanina pa natin pinag-uusapan ng habits. Magmula ngayon, nilista ka ng habit na makakatulong at mag-guarantee ng success mo. At gagawin mo siyang habit. Paano ulit gumawa ng habit? Do it for the next 21 days. Okay. Now, your real challenge is to incorporate, isama, yung mga habit na yon sa buhay mo. Pag alam mo na yung habit, ang challenge mo na, isakatuparan siya. Pag alam mo na, gawin siya. Iba kasi ang alam sa ginagawa. Maraming tao natin ng training, alam nila, pero hindi nila ginagawa. So make sure to incorporate those habits into your life. Start small and continue to make progressive changes. Ano yung topic natin for tonight? Changes. And last, number 6 of the pitfalls, my friends, you are too impatient. Maraming hindi nakukuha yung mga gusto nila sa iyong global. Bakit? Walang patience. Yung nag-quit, walang patience. Yung nag-give up, walang patience. Yung inaway ang upline, walang patience. Inaway ang downline, walang patience. Yung inaway ang katabi sa bus. Success at anything takes time. It was my topic earlier. Everything takes time. Any goal, any worthwhile goals, take time. Nothing great happens overnight. Lahat ng may value sa mundo, pinaghihirapan. Walang naging lawyer overnight. Walang naging doktor overnight. Joseph Lim, our top distributor, pinakamalaking kumita, took him 1 decade to where he is now. Henry C., the richest man in the Philippines, took him 6 decades. 6 na dekada kung ano siya ngayon. So kung tumatagal ka, dapat iniisip mo sa sarili mo, okay lang to. Kasi nothing great becomes overnight. Nothing great comes overnight. Ibig sabihin, lahat ng mga may value, lahat ng great takes time. So I'd like to tell you, you are taking time because you are great in the making. Yes. You are a great in the making. Depending on your objective, you might find that your 6 months provides more results than the first 5 months. It's not unlike trying to roll a boulder down a hill. It can take a lot of energy to get it moving, but it quickly picks up speed with minimal effort after that. Ano yung example niya? Alam niyo ba yung boulder? Yung boulder, yung malalaking mga bato. Di ba ang hirap ipagalawin nun? Ang hirap itulak? Pero pag downhill at nasimulan mo ng itulak, ano mangyayari? Tuloy, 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 tuloy. Ang network, ang hirap pagalawin. Pero pag gumalaw siya, hindi mo naman pipigilan. Yes. Ang network, pag gumalaw, kahit ikaw na gumawa ng network na yun, kahit awayin mo, hindi nahihinto yung mga tao. Pag nagsimulang gumalaw ang network. Mahirap pagalawin. Pero once na gumalaw, ang hirap ng pahintuin. Ha? Solution. Rely on your logic. Gamitin ang isipan rather than your rather than your Emotions. do not decide based on your Emotions. walang komisyon sa emosyon. Dito walang ganito. Isipin nyo to, sayang pinagpagura mo pag nag-quit ka. Unahin mo tampo, sama ng loob, wala mangyayari sa'yo. Walang negosyanteng yumaman na emotional. Okay? Don't be emotional in this business. Doon kayo sa love life nyo maging emotional. Pero sa professional life, business life, kailangan logical ka, hindi emotional. If you're doing effective things each day, you will get what you want. It is a given. Basta ginagawa mo yung part mo araw-araw, feeling mo, parang walang nangyayari, but it is a given. If you're doing effective things each day, you will get to where you want.
to go. You will get what you want. Makukuha at makukuha mo yung gusto mo. Avoid giving into your frustration. Be patient. Kasi ang frustration po, emotion yan. Always be patient. Laging iunahin ito kaysa puso. Ha? Kaya nga nilagay yung utak dito eh. Mas mataas siya sa lahat. Sana dito na lang nilagay ang puso. Dito utak. Make sense? Yes. Nilagay siya sa pinakamataas na part ng katawan. Para yun ang iunahin natin. Gamitin. Isipin. Kasi usong-uso na yung ano ngayon eh. Di ba? Hindi na ngayon. Isipin mo anong gagawin mo. Hindi na ganun ngayon eh. Pusuan mo na, bes! Pusuan! Yung puso na yan eh. Kaya yung mga tao nagiging emotional eh. Kasi imbis na turuan mag-isip, ano daw? Pusuan! Pusuan na yan! Nauuso sa Facebook. O di ang mga tao ngayon, puro emotions. O di pagka-emotional ka, saan ka dadali? Di ba ano sabi? Do not make a big decision when you're emotional. Huwag ka mag-decide pag emotional ka. Anuhin mo na. Palipasin mo na. Don't make a critical decision, a major decision in your life when you're highly emotional. And my last slide, my friends. Okay? Life is frustrating and challenging because as a whole, we may never get what we want. Hindi laging nasa atin yung ihip ng hangin. It can be especially frustrating when nothing seems to be happening or going your way. Parang lalo na sa pag-recruit, o sa pagdadala ng tao, sa pag-online ninyo, parang wala nangyayari. Know what you want and have a logical plan to achieve it. Ang importante, may sistema ka. Have the patience to wait for the results to arrive. Prioritize and expect the path will be monotonous most of the time, but at the end of the day, always believe that you can do it. Can you do it? Yes! Again, my friends, can you do it? Yes! Mga kaibigan, yun lang naman importante. Alam mong may yung path mo, alam mong yung daan mo, tama. Alam mo yung kumpanya mo, tama. Alam mo nasa tamang sistema ka. Alam mong nasa tamang grupo ka. Alam mong may supportive uplines ka. Alam mong dadating ang libo-libo at milyon-milyon mong downlines pagdating ka. Alam mo yung mga bagay na yan, bakit kayo hinto? Bakit ka mafufrustrate? Kaya nga laging sinasabi, think logically. Did you learn something tonight? Yes! So in the future, pag may mga trainings, ladies and gentlemen, don't miss any trainings. Pag may trainings, drop everything. My name is JURGEN Gonzales. Thank you very much for coming. God bless you all. God bless you all. Thank you very much.